Good morning guys, ngayon papakita natin kung paano i-format yung hard disk ng laptop, i-clean up at i-delete yung mga files at maglagay ng partition. Una, kailangan natin i-remove yung hard disk ng laptop. So may tatlo tayong method. I-remove natin yung laptop, i-insert natin to or ipa-plug in natin to sa ibang computer para doon natin siya i-format at lagyan ng partition. So ang kailangan natin dito guys ay ito lang, USB SATA cord. Ito lang para basahin yung hard disk sa ibang computer. Yan, sasaksak natin dito yung ano. So ngayon guys, ito tanggalin natin to. Medyo nakadikit pa siya sa aking SATA. Ayan. So, ito na yan guys. So, i-remove lang natin to. Ito. Yan, ito yun. So, ito yung ipa-plug in natin or ilalagay natin sa ibang computer. Para basahin siya at doon natin gagawin yung pag-format sa kanya. So, ito na yun guys. Ito ang gagamitin ko guys. Oh. Yan. So, ang gagawin natin dyan, pa-plug in lang natin. Kailangan naka-plug in siya. Then, i-ano natin sa laptop. Dito ko siya i-format. Dito ko siya i-clean up. Ito guys yung ano yung method din kung ari nagkaroon ng problem yung hard disk or yung ano na to or yung hard disk ng laptop na to nagkaroon na ng issue na hindi siya ma-reformat or ma-format. So, ang ginagawa ko kasi dyan, kini-cleaning ko muna siya. Ito yung gamit lang natin. Yan, itong cord na. Saksak natin siya ngayon, USB. Then, hintayin natin mabasa siya. Ayan. So, ibig sabihin niya na naka-open na guys. So, mababasa na siya dyan guys. Then, screen record na lang gamitin ko para medyo malinaw guys. So, dito ipopost ko muna dito. Then, screen record ko na lang kung paano mag-format ng HDD ng laptop. Clean format tsaka partition. Ipa-partition na din natin. So, walang OS to guys format lang gagawin natin. So, okay. Alright guys, so ito na. So, ipo-format na natin ang hard disk ng laptop. At makikreate tayo ng partition sa kanya. Ang una natin gagawin guys, ito. Click natin yung start. Then, type lang natin computer management. Yan. Click natin tong computer management. And then, ayan. So, nandito tayo ngayon sa computer management. Then, punta tayo sa disk management. So, dito, naka-display lahat ng mga hard disk na nakakabit dito sa PC na to. So, ang gagawin natin, ito siya. So, pag check natin siya, disk 0, ito yung internal ng laptop. Ito naman yung kinabit natin external ng hard disk ng laptop. So, So, kung mapapansin natin, hindi siya naka-partition. Single ano lang siya. Single partition lang siya. Ang gagawin natin to guys, ginagawa ko dito, pino-format ko muna for cleaning. So, right-click, then format. Then, yung volume, minsan tinatanggal ko na to. Then, ang file type niya, NTFS lagi. Then, quick perform lang tayo ng format. Okay natin siya. Then, hintayin natin matapos. Hintayin lang natin matapos. Yan. After matapos niya, nakalagay dyan yung status ng hard disk healthy, primary partition.
So, gagawin natin dito guys, ang question kasi natin, gusto mong lagyan ng partition, mari, gagawa mo ng C or D, E, F, ganyan. So, ginagawa natin dyan, isi-shrink natin siya. Shrink volume. Shrink volume. Then, kung mapapansin mo, ito yung kabuuang capacity ng hard disk. So, ginagawa ko dyan, dinidivide ko by 2. So, let's say sabihin natin 500 yung capacity nito. So, ang ginagawa ko dyan, 23. 23. Then, shrink natin siya. Hintay lang natin matapos. So, yan. Nagkaroon na siya ng dalawang partition. Ito. So, ang gagawin na natin ulit dito ay i-format ulit natin siya. Then, mag-create tayo ng since ito, wala pa siyang drive partition. So, ang gagawin natin, in-new volume natin. I-create tayo ng parang formatting to ng panibagong drive. Parang katulad yung ginawa natin dito. Yan yung then, as is na yan, kasi yan na yung unless magdagdag ka pa ng panibagong Then, assign mo siya sa F, okay? Good, then NTFS, then volume, yan. Then, next natin, finish natin. Then natin matapos yung formatting, guys. Yun, that's it. Yun na yun. So, ibig sabihin, na-format na natin itong dalawa. E and F. So, itong hard disk na nilabas natin dito sa laptop, sa isang laptop, meron na siyang partition na dalawa, na clean, wala siyang OS. So, format lang ginawa natin tsaka partition. So, right, hope guys may natutunan kayo dito. Simple tips and tricks lang to, na kung paano mag-format, mag-cleaning, format, and partition gamit yung ibang computer. So, ang tools lang na ginamit natin sa kanya, diba, from another computer, yung i-format natin, gagamit lang tayo ng USB SATA cord, SATA cable, then ikakabit lang natin sa ibang computer para doon natin siya ma-format. So, that's all guys, and thank you.